Okay, saan tayo? Left, right? Hindi ko alam. Joke lang. At kasama ko ang aking kapatid, si King Uy. Hi, mga bispring. Babalik na daw siya ng YouTube. Yes. So, abangan niyo yung mga vlogs niya. Pictorial taon niya. Ang cute dito. Magustuhan niya to. Ito yung mga gusto niya eh. Tahimik. Ang ganda. Nag-order na kami. Paggabi, napaka-romantic. Oh. Romantic dito, pang date. Ang ganda. Sobrang ganda niya. Ayaw mo na siyang kunin. Sarap! Diba? Ang sarap! Kami lang nandito. Weekday eh. So ginahulog lang di siya. Tingnan natin to. Kapoy mo Ang sarap. Sarap no, ng malinid. May rosemary. Sarap. Is it worth the wait? Tsaka mura lang. Napamuslanaw? Namin yung mga rooms nila kung ano talaga itsura sa loob. Ayan, Inday. Wow! Ang gandang! Hala! May jacuzzi! Wow! Ganahan. Tagpila kaya ni mga yan eh. Tagan kaayo ang Dumaguete na ginatago ng mga nindot. No? I love it. Oh, hello, hello, hello! Hi, Miss Spring. Hello, si Carmela. Lovey. Hi, Lovey. Si Mama, apil-apil. Si Joyce. Si Daniela. Mondragon. Wala na ka rin. Si Waylene. And si... Yo, Joseph. Hello. Ang kape mo ba, demonyo? Hi. Hello. Hi. Hello mga bispring. Best friend, meron siyang YouTube channel. Anong YouTube channel? Dorabel Lucy po. Don't forget to subscribe. Yeah. Hello. Sila. Sponsored by my mother. Salamat ma. Salamat. After 9 years, ngayon lang siya nakabalik sa Dumaguete. Mama ko. Uy kayo. Hello. Ate Gunday. Hi. Hello. Andito na yung ka-work ko. Ka-work ni Michelle. Hello. Nag-vlog ka pa? Ay, si ano na din channel mo? What's the name of your channel? Alaysa Daniel Vlogs. Okay. Miss Prin, panoorin natin ang kanyang vlog. Pero mag-alis na siya kami. Class din siya the next day. So, nag-drop by lang siya. Umuwi na yung iba, Miss Prince, kasi mayroon pa silang school. So, halos mga student yung mga minute namin. Pero yung iba, mga walang work, walang school, or kasama namin. Like this one. Sila mga laagan, Miss Laagan. Thank you for coming! Salamat kayo! Hi! Salamat! Thank you! Please like, share, and subscribe! Yeah. Don't skip ads! Salamat kaayo, Inday! Team Aslo! Thank you guys for coming! Really appreciate it! Salamat kayo! Salamat kayo! Salamat! Bye! Say hi! Say hello, best friends. Unsay Tagalog og happy? Masaya! Ayun, best friends, gabi na at uuwi na kami kasi magdi-dinner kami dahil nagpadala ng lechon si Guging. Hello, Guging! Lechon manok. Lechon paksiw. Lechon.
Oh, chicharong bulaklak. Oh, really? That's their chicharon. Oh, really? That is the chicharon bulaklak. So, siya, mga mga onami. Let's eat. I'm with Auntie, only in Dumaguete. Sana payagan din ako ni Auntie mag-drive. Mamaya daw. Nalipay kay ko. Lipay dyan kay ko. Bibili na kami ng padlock kasi para mapadlock yung bags na isagin namin this spring. Si Mother Dear nagpabili. Nabili na namin, kaya bibili naman kami ng Silvanas para sa pinsan ko sa father side, si Kai Kai. Puntahan na namin si nanay, si Mother Dear. Andito na kami sa Roberto's. Ang favorite place ni Mama. Pinakamasarap tong old school na kainan. Sabi na, Day, kailangan natin mag-Roberto's, Day, bago tayo mag-uwi, Day. Iba na itsura niya nung last time nagpunta kami dito. Kasi lagi sila nag-renovate. So, tingnan natin. Kailangan rin ako ni-vlog best friend, kaya nalingaw ko. Sobrang casual lang ba? I-push lang. Anyway. I-push lang daw ni. Mag-gatsos ko eh, masking sakit sa lubot. Boom! Pani! Andito na si Kuya Ryan. Hi, Kuya Ryan. Goodbye, Roberto. Bye! Best friend! Ito kami airport. Mag-motor mini, Kuya Ryan! Nag-aulan, best friend. Mabasa ang camera niya na sa... Oh, no! Nag-stop over muna kami, best friend. Nabasa ako konti sa ulan. For the experience, Dai. Experience nila. Pwede na mag-vlog, mag-motor! One, two, three. Ay! Bye-bye! Bye-bye! Bye, Crisha! Nakakadiri! Lainay! See you soon, baby girl! See you soon! See you soon! See you! Bye! Salamat ka, Ay! Salamat ka, Ayo! Ayo! Don't forget to subscribe my YouTube channel and turn on the bell button so you'll get notified every time I upload a new video.